Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. At ayan mga guys, kainan time na, unang subo, busog agad. Happy fiesta muli, Barangay Sangkol, Lawang, Northern Samar. Hello, welcome back mga kachapsoy. Yes, yo, break it down yo. At narito na naman po tayo ngayon para sa panibagong vlog. Para sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan, at syempre halakhakan. At ngayon mga guys, mga kachapsoy, may panibago na naman tayong mission. At ito ay ang pamimiesta na naman for today's video po. yes, yung mamimiesta tayo, kaya nandito na naman po tayo ngayon. Biyahe na naman po tayo ngayon. And for today's video, papunta tayo ngayon sa Barangay Sangkol, Lawang, Northern Samar, dahil fiesta, vesper night po nila ngayon. At syempre guys, nandito na tayo. Ayan, chararan, ang dami-dami pong tao guys. At wow, grabe guys, tingnan nyo naman, ang dami-dami po talagang tao dito. Dahil syempre, tingnan nyo yung mga sasakyan. Ayan o, ang daming hilirang mga sasakyan, yung mga habal-habal, mga tricycle, at yung mga kariton. Wala pong kariton guys. Ayan mga guys, grabe ang ingay po, ang saya-saya po ng mga tao dito. At syempre dahil first time ko po makarating dito sa Barangay Sangkol, ayan, susulitin natin, mamimiesta tayo ng maraming bahay. Pero sa totoo lang po, may mga kamag-anakan po kami dito, may kapatid po yung lulo ko po dito sa Barangay Sangkol, at hahanapin po namin. Kaya nga po, ayan o, nagpalingalinga kami dyan kung saan talaga kami pupunta, dahil wala pa talaga kaming idea kung nasaan po yung kanilang bahay. And for today's video mga guys, ayan yung mga kasamanin ko dito, yung aking nanay na nagpariband, yung daddy ko, tapos yung mga kapatid ko na sila po yung magdadala mamaya ng aming sisyaronin. Pero ayan mga guys, ang ganda po ng ambience ng kanilang fiesta, masaya po. Ang lahat po ay naglalakad, punong-puno po yung mga kalsada, yung mga bahay po. Ayan, nangangamoy po taba. Siyempre mga guys, patuloy kami sa aming pakikibaka sa paghahanap ng aming mapapasukan at mapapamiestahan. At ito po yung kanilang plaza, grabe guys, ang ganda po, ang sarap pong sumayaw. Mamaya baka makapagsample tayo dyan. At ayan mga guys, may napagtanungan nga kami dito kung saan nga ba talaga yung aming first target. Ayan o, ang galing talaga na aking kapatid. Migalab shoutout sa iyo Marmar. Ayan, siya yung nagtanong. At ayun, itinuro nga sa amin yung aking nanay na nagparimad, ay lumingi nga sa akin. At ayan o, shoutout sa aking followers. Ito, may nakakilala sa atin mga guys. Ito po yung kaigihan sa pagbablog guys. Alam nyo po, natutuwa po ako dahil nakikilala po tayo sa ating pamimiesta. Ayan, sa totoo lang po, nakakatuwa pong experience po yung mga ganito na nagpupunta ka sa mga barangay para mag-attend ng kanilang mga fiesta celebration. At syempre, nakakakilala po tayo ng mga panibagong, mga bagong mukha, bagong mga kaibigan, at bagong kakilala. At ayan, dumilim na po ang paligid. At ayun mga guys, para po sagutin yung maraming nagtatanong sa akin kung bakit daw po madalas gabi tayong namimiesta. Ang sagot po dyan guys, dahil mainit po yung panahon ngayon, at syempre mas maganda pong mamiesta sa gabi dahil mas mapaparami yung iyong inom at kain. At malamang pati matatakgas mo, masyaron mo, mapaparami. Shoutout kayo dyan. Ayan, shoutout sa inyo. Nahanap ka po na. Yes, so mapahinga ko patron. Ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Sangkol, at ito po dito yung mga unang bisita. Nanakgas na ba kayo? Galing. Ay, mga galing. Ayan mga guys, shoutout po sa aming mga kamag-anakan pala namin ito dito. At ito po yung aming first target. At andun na sila nanay sa loob ng bahay oh. Tara, sunod na tayo. At ayan na mga guys, ito na dito ang main event. Ayan o, si Marmar yung nagduduhal ng mga paper plate, yung daddy ko, yung nanay kong nagpa-reband, at syempre yung may bahay po. Ayan, mega love shoutout po. At ayan mga guys, kainan time na, unang subo, busog agad. Happy fiesta muli, Barangay Sangkol, Lawang, Northern Samar. Oh, mag-shoutout kayo dyan. Hala, hindi ka naman nakaklaro eh. May kami shoutout. Wala na. Wala. Di akseton. Dito ko to. Ako tayo ton.
At ito naman dito mga guys ang kanilang simbahan. Ayan, tara silipin natin. At ayan mga guys, ito po ang pangatlong bahay na aming pinamistahan. Grabe, ang dami nang napasok namin. Ayan ang nanay kong nagpariband, ayan si Edmond. At ayan mga guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Sangkol, Laoang, Northern Samar. Happy fiesta po sa inyo at muli maraming salamat sa pagkakataong makapunta kami dito sa inyong barangay. Grabe, sulit na sulit guys yung aming 1 litrong gasolina. Charing lang, kasi nga 1 litrong gasolina lang yung puhunan namin papunta dito. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. What? Mga guys, pauwi na kami and mega love shoutout nga pala sa aming mga kapinsanan dito, mga kamag-anakan. At ayan mga guys, isa na namang success story ng aming Pamimiesta 2024 edition. yes, you broke it down. Maraming salamat po and mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers, subscribers sa aking YouTube channel Maestro Waray at sa aking Facebook page Maestro Waray. Hanggang sa muli, ito po, yes, you ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Break it down you.